Guys, welcome to my channel. Welcome to Matalong. Atong kita gayon ang paglambo sa lungsod sa Matalong. Welcome guys. Together we work as one. Alang sa kailan sa Panginoon. We work together, we work as one alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Magtinabangay kita guys aron makabot na to ang kaiwan sa kanila.